Magandang tanghali po sa inyong lahat. Pagbati din po ng good afternoon sa mga nasa kanilang tahanan, lalo na po sa ngayong tag-ulan at tinatawag nilang siyam-siyam. Alam niyo po ba ang salitang siyam-siyam ay eto ng ating karanasan? Siyam na araw na walang tigil na ulan. Kaya't tinatawag kong siyam-siyam ay parang wala ng katapusan. Actually, 10 na nga po. Kahapon po yung siyam-siyam. At wala na nga bang katapusan nito? What is this crazy weather? Then yesterday, may earthquake pa. Then, may Delta variant pa. Nagbago na po tayo ng GCQ na tayo ngayon, parang GCQ po. At para pong walang katapusan ang iba't ibang pinagdaraanan natin ngayon. But we are blessed this Sunday because Jesus is reminding us in this Eucharist how we can face, how we can be victorious whenever calamities, especially as we continue to battle this pandemic. Let Jesus be, again, our bread of life. In our readings, both in the first and in the gospel, there was a challenge of hunger in the midst of many people following the Lord. And the proponents, Elisha and the apostles, were in doubt. How can we feed them? Paano natin sila mapapakain? Ano ang ating magagawa? Jesus need not to consult them. In fact, nung na-realize na ni Jesus na, these people are hungry. Magpapadeliver na ako sa grab food. Kayang-kaya ni Jesus na dire-diretso na. Just like what happened to the Israelites, may manna from heaven, may quail na dumating tuwing gabi. Pwede naman na dumating na yung tinapay. But Jesus still asked them, where can we buy food enough for them? It was a test for us, a challenge for you and me. In these times of neglect, calamity, and hunger, the gift of generosity and humility must prosper. The gift of God's giving must prevail. Sa mga panahon pong ito ng panghihikayat natin sa mga naghihikaos, huwag kang magdamot. Kailangan nating ipaabot ito sa Diyos nang sa gayon ng himala ng 2 isda at 5 tilapay ay magpatuloy hanggang ngayon. Sabi nga ni Nora Honor, walang himala. Diba? Ang himala ay nasa sa iyo. Kapag gusto mong magbigay at mapaalala sa iyo ang mapagbigay na puso ng Diyos. Amen. Ngayon din po hinihikayat tayong batiin ang mga lolo at lola ng Happy Grandparents' Day. Palakpakan natin ang mga lolo at lola. Yan.
Sabi mo sa katabi mo, isa kang tanda. Tanda. Pag nasaktan ka, mali yun. Hindi ibig sabihin lang kasi ng tanda ay edad. Pero okay lang din. Yan. Why are we celebrating Grandparents' Day? Bisperas po ng kapistahan ni na San Joaquin at Santa Ana. Tomorrow is the feast of this grandparents of Jesus. Sila ba yan? Sila ba yan? Parang Holy Family rin yata. Ayan, ano? Mukha naman. Opo. Sila yan? Hindi? Ba't linagay dyan? Meron din naman doon. No. Ang dami. Pero yun po ang meron pong yun po ang rationale ng ating Pope. Kasi nakakalimot na po ang karamihan. And most of the time, when they see old people, alagain. Pero that's the point. But more than that, our lolos and lolas were our inspiration. My lola and lolo taught me how to pray. They were the opportunities of God for me to realize how beautiful the gospel is. Pag inalagaan mo sila, may mga kwento sila na magpapaalala sa iyo na hindi madamot ang Diyos. Na meron pa ring ibibigay at hindi matatapos ang Diyos. He is our help. He is our bread. At salamat sa ating mga lolo at lola, saan man po kayo naroon ngayon, pinaalala niyo po sa amin na bagamat kapos ang buhay paminsan-minsan, ang pagbibigay pa rin ang siyang aming tunay na kayamanan. Muli po, mga lolo at lola, Happy Grandparents' Day po. May panalangin po kami para sa inyo mamaya. Palakpakan natin ang mga lolo at lola. Natanong ko nga minsan, bakit pag nagko-communion tayo, hindi pwedeng dumoble, no? Natanong niyo po ba yon? Pwede po bang combo meal? Di ba? 5? Depende sa capacity mo, di ba? Ako, kaya kong 10 eh. Ba't mas malaki yung kay Father? Actually, ito po yung tanong dati nung nasa seminaryo ako. Actually, naging inspirasyon ko yun eh. Parang, balang araw, pag naging pare ako, mas malaki yung ostya ko, yung sa inyo maliliit, be. Pero natanong niyo ba, ba't mas malaki sa kanya? Takaw naman ni Father. O bakit isa lang sa inyo? Bakit tigi-isa lang? Bakit ang liit-liit? Ba't walang dip sa coffee? Sa peanut butter? Because, my dear friends, especially this Gospel of John, John is already explaining Jesus as the bread of life. Those 2 fish and 5 loaves were not enough. It's not about the content. It's not about filling up your body. It's about you being contented with our God. Kahit na isa lang yan, binigyan ka at ang punto dun ay siya yan. Maging sapat nawa ang Diyos para sa iyo. At kung kahit yun lang muna, that's it, my dear friend. Because He gives Himself to you, and when you accept Him later, na minsan nga hindi mo pa alam kung paano i-accept, no? Dahil natataranta tayo minsan kung anong tatanggalin, no?
then the miracle of openness begins. What the boy gave was very specific. Barley loaves. 2 fish. Actually, hindi nga specific yung fish. Ibig sabihin nun, kasi sasabihin naman dito kung mahal yung isda. 2 lapu-lapus. Yan, di ba? Ang mahal. Grabe, sosyal. Tuna. Hindi eh. 2 barley. Pinunto pa yung barley. Talagang ordinaryong tinapay lang po sa kanila yan. But that was enough. For it wasn't about the bread. It was the opportunity, the openness for charity to be celebrated. And when that happened, miracle prevailed. Ang himala, sinisimula ng Diyos sa mga munting bagay, katulad mo at katulad ko, na maliit lamang sa paningin at pinagdududahan pa nga ng karamihan. But just close your eyes and feel His presence in your life. That's enough. Even if at times it hurts, because you will hear others. Ano ba yan? Kilala ko yan eh. Palpak. Mahina. Walang pupuntahan. But my dear friends, in order for you to proclaim God, you must first realize that He is there with you and follow His example of giving. Na-realize nyo ba yung sa end ng gospel, umalis si Jesus? Bakit hindi na lang siya nagpa-proclaim ng king or prophet? He withdrew. He knew He will be celebrated. Na-realize nila na the power came from Him. But Jesus would like us to realize, yes, the power came from me, but I am empowering you right now. Continue the 2 fish and 5 loaves. You are my miracle. Rains will pour. Earthquakes will really shake our life. The Delta virus is here already. What will you do? What do you have? Marami po ngayon ang kinakabahan kasi i-release na po ang tubig ng Ipo Dam. Mga ngayong oras. May 29 families na po tayo at dumadami na po ang nag-evacuate sa ating court. Dito lang po sa atin yan. At pag napuno na po doon, dito po sa ating simbahan. What will we do? Give. Let us be humbled by this experience. Overwhelming, dear Lord. Nakakatakot nga po. But you've been generous with us. And we will also do our best to extend our 5 loaves and 2 fish. For indeed, in humility and generosity, it's an opportunity for you to create miracles in our community. Amen.